Hi mga sangkay! Welcome back to my channel. Nandito na naman po tayo sa luto-lutuan ni Hazel You. Pero hindi tayo magluluto ngayon mga sangkay kasi simpleng pritong isda lang ang ulam na naman namin. So, gagawa ko ng healthy salad para meron namang partner ang ating pritong isda. Kasi nga, di ba, magba-Valentine's, kailangan ng partner-partner. Kaya, ang ulam din natin ay may partner. So, enjoy watching mga sangkay! Ang mga ingredients na kakailanganin ay ito na mga sangkay, gawa na ang ating healthy salad na salmon cucumber salad. Naglagay na rin ako ng pabongga dyan. Ito yung nilagay ko na pabongga, yung basil leaves natin. Pwede kayo magdagdag if ever na gusto nyo. Okay, sige, dagdagan natin kung gusto nyo talaga mga sangkay. Ayan. Hindi, sinabi rin kasi ng asawa ko na dagdagan ko daw kasi mahilig siya dito sa basil leaves. Okay, sige mga sangkay, paano? Kakainin na namin tong healthy salad namin. Sige mga sangkay, thank you for watching.